Habang sila ay nag-iikot sa paligid, patuloy pa rin silang nag-uusap tungkol sa mga ipinagawa niya kay Samuel. Ayon kay Pio Carpio, na ang batibat ay merong kakayahang pasukin ang panaginip ng kahit na sinong tao basta ito ay nakakaranas ng matinding kalungkutan sa kanyang sarili. Ang kalungkutan at puot ang nagiging tulay sa batibat upang dumalaw ito sa panaginip ng isang tao. Kapag mahina na din ang gabay ng isang nilalang, makakaya na itong patayin ng batibat sa pamamagitan lamang ng bangungot. Kadalasan sa mga taong namamatay sa mga kamay ng batibat ay hindi na nagagawang makapunta ng purgatorio ang mga kaluluwa nito. Ang mas lalong nakakapangilabot sa batibat ayon kay Pio Carpio ay ang kakayahan nitong alisan ng bisa ang kahit na anong mutya ng taong kanyang ginagambala. Kapag dumating na sa puntong nakapasok na ang batibat sa panaginip ng isang nilalang na merong alam sa lihim na karunungan, magiging huli na para sa kanya ang lahat. Kahit anong gawin niyang pagtawag sa mga karga niya, hindi siya nito magagawang pakinggan o mabigyan ng tulong. Wala na itong magagawa kung hindi ang harapin ang demonyong nais kumuha sa kanyang kaluluwa. Kapag walang tao ang tumulong sa kanya sa oras ng pagdalaw ng batibat, magiging huli na para sa kanya ang lahat. Matapos makapagpaliwanag ni Pio Carpio, ay nadapo na sila sa likurang bahagi ng lugar na kanilang pinagpapahingahan. Doon ay bumungad sa kanila ang isang punong napakaraming alitaptap na siyang labis na ikinamangha ni Gonzalo. Tingnan mo ang punong yan, iho. Napakaganda, hindi ba? Kapag nakakita ka ng ganyang puno, nagpapahiwatig lamang yan na nasa teritoryo kayo ng mabubuting engkanto. Isa yang banal na puno kung kaya't hindi yan maaaring galawin. Kapag merong nagtangkang sumira sa punong yan, ay mararanasan niya ang bagsik ng kalikasan. Dagdag pa ni Pio Carpio na maaaring ang punong kanilang nakita noon ay pinaglalagakan din ng mutyang binabantayan ng mga engkanto. Matapos nilang makapag-usap, pinili nilang lumapit sa puno habang nag-uusal ang tiyuhi ni Gonzalo. Hinayaan lang naman ito ni Gonzalo sa kadahilan ng maaring humihingi ng pahintulot si Pio Carpio sa mga engkanto. Ilang minuto lamang na paglalakad, tuluyan na nga silang nakalapit sa punong yon. Sa pagsilay dito ni Gonzalo, doon niya nakita ang mga kakaibang nilalang na bagong-bago sa kanyang paningin. Ang inaakala niyang alitaptap ay hindi pala isang alitaptap nang masipat niya ito ng malapitan. Paglalarawan ni Gonzalo sa mga nilalang na yon, maihahalin tulad mo ito sa isang langgam na merong pakpak. Nagliliwanag ang buntot nito at meron itong mga pakpak na kasing ganda ng sa paru-paro. Habang patuloy itong tinititigan nila Gonzalo, dahan-dahan siyang nakasipat ng isang muka sa punong yon. Nakatitig ito sa kanila habang hindi nila ito nakikitaan ng kahit anong paggalaw. Sa paglipas ng oras ng pananatili nila Gonzalo sa punong yon, biglang nakarinig sila ng tunog ng pagbunot ng ugat sa lupa. Habang nakikiramdam sila Gonzalo sa paligid, pansin nilang naglalagas ang dahon ng puno na kanilang pinagmamasdan. Iho, umatras ka muna. Lalabas na ang gabay ng engkanto ng punong ito. Huwag kang mag-alala. Hindi ito nananakit ng tao na merong alam sa lihim na karunungan. Wika ni Pio Carpio.
Nang marinig ito ni Gonzalo, agad din naman itong tinugon ang sinabi ng kanyang tiyuhin. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nasipat ni Gonzalo ang paggalaw ng mga sanga ng puno. Biglang umahon ang mga ugat nito sa lupa at hindi naglaon ay nasipat na nga nila ang kaanyuan nito. Paglalarawan ni Gonzalo sa engkanto ay halos katulad ito ng isang ordinaryong puno. Ang pinagkaiba lamang nila ay ang nilalang na yon ay merong isang batong nakabaon sa kanyang dibdib. Ayon kay Pio Carpio, na ang nasilayan nilang bato sa dibdib ng engkanto ay ang puso at mutya nito. Kapag matagumpay itong nakuha ng isang tao, mabibigyan siya nito ng kakayahang makapagbasa ng isipan at binabalak ng mga ordinaryong tao. Pero bago niya makuha ang ganoong kalakas na mutya, kinakailangan niyang kunin ang batong yon sa ibabaw ng bangkay ng engkanto. Mababagsik na kalaban ang ganoong engkanto, pero mababait silang kaibigan. Sa patuloy nilang panonood sa ginagawa ng nilalang, bigla itong lumapit sa kanilang kinaroroonan. Nang makalapit na ito sa kanila, humaba ang isang sanga nito na parabang nakikipag-usap kay Pio Carpio. Ilang minuto pa ang lumipas, nagwika ang nilalang na yon, gamit-gamit ang lengguwaheng hindi maunawaan ni Gonzalo. Nang marinig ni Pio Carpio ang tinig nito, sumagot naman ito sa lengguwaheng gamit ng engkanto. Habang sila ay nag-uusap, napakaraming katanungan ang bumabalot sa isipan ni Gonzalo. Iniisip niya noon kung ano ang pinag-uusapan ng dalawa at kung anong lengguwahe ang gamit nila. Hindi kasi talaga maunawaan ni Gonzalo ang pinagsasasabi ng mga ito, gawa ng hindi siya pamilyar sa lengguwaheng ginagamit nila. Matapos nitong makapag-usap, agad din namang bumalik sa kanyang pinanggalingan ang engkanto. Matapos yan, isinuot nito sa lupa ang kanyang ugat upang ikubli ang kanyang totoong wangis. Nang tuluyan ng naging puno ang engkantong yon, agad din naman itong binalot ng mga nilalang na malaalitap-tap ang itsura. Tayo na, Gonzalo. Bumalik na tayo sa kinaroroonan nila Samuel. Wika ni Pio Carpio. Matapos makapagwika ni Pio Carpio, tumangulang naman noon si Gonzalo upang sundin ang nais nito. Habang naglalakad sila pabalik sa kanilang pinagpapahingahan, ay halos hindi maiwasang magtanong ni Gonzalo sa kanyang tiyuhin. Tio Carpio, ano ho bang pinag-usapan niyo ng engkanto? Kasi kahit anong gawin kong pag-iintindi, hindi ko talaga kayo maunawaan eh. Wika ni Gonzalo. Hindi mo talaga mauunawaan ang dialektong gamit namin, iho. Alam mo kasi, tanging mga ermetanyo at babaylan lamang ang may kakayahang gumamit ng ganoong uri ng dialekto. Minana pa namin ang karunungang yan sa ating mga ninunong minsang naging kaisa ng kalikasan. Huwag kang mag-alala, iho. Kapag may panahon ako, ituturo ko sa iyo ang dialektong ginamit ko. Sagot naman ni Pio Carpio. Ayon kay Pio Carpio, na ang pinag-usapan nila ng engkantong yon ay ang tungkol sa pinakamadaling daan patungong Ulutanga. Binigyan din ito ng babala ni Pio Carpio na mag-ingat sa mga masasamang nilalang na umaaligid sa paligid. Nang marinig ng engkanto ang sinabi ni Pio Carpio, ipinaliwanag naman ito ang mga dahilan kung bakit panatag sila sa lugar na yon. Ayon sa engkanto, na ang lupaing kanilang kinatatayuan ay isang banal na lupang tinitirhan ng mga engkanto.
Wala silang pinahihintulutang dumaang masasamang nilalang dahil mariin nilang ipinagbabawal na malagyan ng lason ang kanilang banal na lupa. Dagdag pa ni Pio Carpio na ang iilan sa mga engkantong naninirahan sa lugar na yon ay marami ng napaslang na iba't ibang uri ng elemento. Dahil sa mga narinig noon ni Gonzalo, tuluyan ang napanatag ang kanyang sarili sa lugar na kanilang pinagpapahingahan. Nang makabalik na sila sa pinagpapahingahan ng kanilang mga kasama, nadatnan nila si Samuel na nananalangin. Samuel, hindi ka ba matutulog? Tanong dito ni Gonzalo. Matapos niyang tanungin ang kanyang kaibigan, hindi naman ito nagawang sumagot sa kanyang katanungan. Dahil sa hindi pinansin si Gonzalo ng kanyang kaibigan, kung kaya't pinili niyang hintayin na lamang na matapos ang panalangin nito. Mas mabuting hintayin mo lamang matapos sa kanyang taimtim na panalangin si Samuel, iho. Alam mo naman, hindi dapat tayo makikipag-usap sa ibang tao kapag kausap natin ang amang may likha sa lahat. Isang kasalanan ang itigil ang iyong panalangin para lamang sagutin ang sino mang nagtatanong. Wika ni Pio Carpio. Pasensya na ho kayo, Tio Carpio. Sadyang nagulat lamang ako sa ginagawa ni Samuel ngayong disoras. Sagot ni Gonzalo. Matapos nitong makapagsalita, pinili ni Pio Carpiong sindihan na lamang ang kanyang tabako. Habang naghihintay sila sa pagtatapos ng panalangin ni Samuel, ninais na lamang nilang magkwentuhan tungkol sa mga nakaraan ni Pio Carpio. Dahil sa kakulitan noon ni Gonzalo, wala namang nagawa si Pio Carpio kung hindi ibahagi sa kanyang pamangkin ang kanyang talambuhay. Alam mo, iho, noong bata pa ko, kagayang-kagaya mo ko. Hindi ko pinapalipas ang araw na hindi nasasagutan ng katanungang bumabalot sa aking isipan. Natatandaan ko pa nga, yan din ang nagiging dahilan ng pag-aaway namin ng ama mo dahil sa kakulitan kong malaman ang kanyang sikreto. Wika ni Pio Carpio. Ayon kay Pio Carpio, na noong kabataan niya ay namuhay din siyang isang ordinaryong bata. Kagaya ng iba, nasulit niya din ang kanyang kabataan sa pakikipaglaro sa mga bisita niyang kaibigan. Ang hindi lamang noon nagawa ni Pio Carpio ay ang lumabas ng kanilang tahanan na hindi alam ng kanyang mga magulang. Mahigpit kasing ipinagbabawal noon ng ina niyang si Astring ang pakikipaglaro sa ibang bata sa labas ng kanilang bakuran. Kung nais maglaro noon ni Pio Carpio, ay kinakailangan sa bakuran lamang niya ito gagawin. Kung nais naman niya ng kalaro, ay kinakailangan niyang magbigay ng imbitasyon sa ibang kabataan. Sa paglipas ng taon bilang bata ni Pio Carpio, ay dumating na nga ang oras na kailangan na niyang magsanay upang maging isang dalubhasang antingero. Antingero talaga noon ang nais niya, pero sa paglaki ni Pio Carpio, dahan-dahan itong nagbago. Noong unang pag-aaral niya sa mga lihim na karunungan ng kanyang ina, ay halos hindi niya nais matuto. Pero nung nakita ni Pio Carpio si Lola Astring na nanggagamot, doon na unti-unting nabuo sa isipan niya ang kanyang hilig sa lihim na karunungan. Hindi noon nag-aaral si Pio Carpio dahil sa gusto ng kanyang ina, bagkus ay masaya siyang gawin ang bagay na yon. Sa paglipas lamang ng 3 taon, nagawa ng makuha ni Pio Carpio ang mga mutyang halos ang karamihan sa mga antingero ay naghihirap na makuha ito. Marami siyang sinakripisyo para sa kanyang larangang tinatahak at kasama na sa sakripisyong yon
ay ang kanyang malapit na kaibigan. Tandang-tanda pa noon ni Pio Carpio ang sinabi ng kanyang ina na, "Kung nais mong maabot ang tagumpay, kailangan mong iwan ang mga bagay na hindi mo kinakailangan. Kung kinakailangang talikuran ng iilan sa iyong mga kaibigan, ay gawin mo ito ng walang pagdadalawang isip." Labis kasing naniniwala noon si Lola Astring na kung desidido talaga ang isang taong makuha ang kanyang gusto, ay hahanapan niya ito ng paraan upang magkatotoo. Masakit mang pakinggan ang sinabi ng ina ni Pio Carpio, pero yan talaga ang isang katotohanang kinakailangan ng isang tao na naghahanap ng tagumpay sa buhay. Dahil sa mga sinabi ng kanyang ina, pinili niyang sundin ito ng walang anumang katanungan at pagdududa. Sa paglipas ng panahon ni Pio Carpio, tuluyan na nga siyang iniwasan ng mga bata na itinuring niyang kaibigan. Pero kahit gano'n na ang nangyari, masaya pa rin naman si Pio Carpio sa kadahilanang naroon ang kanyang pamilya na nakahandang sumuporta sa kanya at umalalay sa mga desisyong kanyang ginagawa. Habang patuloy ang kanilang pagsasanay ni Pio Carpio, marami silang pinagdaanang pagsubok. Ang isa sa mga pagsubok na hindi makakalimutan ni Pio Carpio ay ang pagtangay sa kanya ng isang gabunang pinagkakatiwalaan ng kanilang ama. Ninais nitong gawing bihag si Pio Carpio upang tuluyang maisuko ng kanilang ama ang bertud nito. Nang malaman ni Lola Astring na nawawala ang kanyang anak, agaran din naman itong gumawa ng aksyon. Sa pagtawag niya ng lahat ng kanyang kaibigan, agad din namang ipinagbigay ni Lola Astring ang kanyang utos sa mga ito. Ilang oras lamang noon ang lumipas, tuluyan na ngang nahanap ni Lola Astring si Pio Carpio. Nang makumpirma niya sa engkantong kanyang kaibigan ang lokasyon nito, agaran din naman itong tumungo ng hindi nalalaman nila Pio Carpio at ng kanyang asawa. Pagdating ni Lola Astring sa kubong pinagtataguan ng gabunan, pinili niyang palabasin ito sa pamamagitan ng pagtatanim ng sumpa sa ilalim ng papag ng kubo. Nang makalabas na ang gabunan, doon niya narinig ang mahinang paghinga ng kanyang anak. Ayaw na ayaw noon ni Lola Astring na may nararamdamang masakit ang kanyang anak, kung kaya't labis-labis ang kanyang galit sa gabunang tumangay dito. Habang nakikipag-usap sa kanya ang aswang na yon, walang pagdadalawang isip na sinugod ito ng ina ni Pio Carpio. Gamit-gamit lamang ang hindi kahabaang makabuhay, nagawa nitong pahirapan ang aswang na parabang inilulublob ito sa likidong apoy. Rinig na rinig noon ni Pio Carpio ang paghihirap ng gabunang yon hanggang sa tuluyan itong bawian ng buhay. Matapos itong patayin ni Lola Astring, agad din naman niyang hinanap si Pio Carpio. Paglabas nila sa kubo, doon na nakita ni Pio Carpio ang sinapit ng gabunan sa kamay ng kanyang ina. Nang masipat ni Pio Carpio ang sinapit ng aswang na yon, laking gulat na lamang niya nang makita niya itong nakatingin sa kalangitan habang wala ng buhay. Nakataas din ang dalawang kamay na parabang meron itong sinasalag na nilalang. Dahil sa mga nakita noon ni Pio Carpio, hindi niya lubusang mawari kung anong mahika ang ginamit ng kanyang ina. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, nadatna ni Pio Carpio ang kanyang ama at kapatid na halos mamatay-matay na sa kakahanap sa kanila. Astring, saan ba kayo nanggaling? Kanina pa namin kayo hinahanap pa. Alalang wika ng ama ni Pio Carpio. Susnong, ako'y tigil-tigilan mo ha? Pagsabihan mo yung mga kaibigan mo na wag nang tangkaing kunin ang anak natin. Kapag inulit pa nila ang ganitong pangyayari, pasensyahan tayo dahil ipinapangako ko sa'yo
Nauubusin ko ang natitirang angkan ng lahi mo. Kilala mo ako nung. Lahat ng sinasabi ko pinaninindigan ko. Siya nga pala. Sabihin mo sa kamag-anak ng gabunang tumangay kay Pio Carpio, napatay na ito sa kanyang kubo. Ilibing nila ito ng maayos upang kahit papaano'y maging matiwasay ang kanyang kamatayan. Galit na sagot ni Lola Astring. Nang marinig ito ng kanyang asawa, ay halos mapalunok lang naman ito ng laway dahil sa takot. Maging si Pio Carpio noong nabubuhay pa ang kanyang ina, ay labis niya itong kinakatakutan. Alam niya kasing hindi basta-basta ang kalibre ni Lola Astring pagdating sa larangang kanilang tinatahak. Matapos makapag-wika ng kanyang ina, agaran din naman silang pumasok sa kanilang tahanan. Ganon din ang ginawa nila Pio Carpio nang makabalik na ang kanyang kapatid at ang kanyang ina. Dagdag pa ni Pio Carpio na kahit mabagsik ang kanyang ina sa mga demonyo, ay meron din naman itong ipinapakitang awa kahit papano. Sa lahat ng babaeng nakilala ni Pio Carpio, ay walang makakahigit sa kanyang ina pagdating sa pag-aalaga ng pamilya. Maihahalin tulad ni Pio Carpio ang kanyang ina sa isang tigre na handang mamatay alang-alang sa kanyang pamilya. Matapos itong maikwento ni Pio Carpio, gulat na naman noon si Gonzalo. Animoy hindi nito magawang makapagsalita dahil maging siya ay natakot sa kwento ng kanyang tiyuhin. Hindi niya lubos maisip kung nagkataong naabutan pa niya si Lola Astring. Marahil ay makakatikim din siya ng disiplina dito. Habang patuloy ang kanilang pag-uusap, hindi nila napansin na tapos na pala sa kanyang panalangin si Samuel. Kung hindi pa nagawang lumingon ni Gonzalo, ay hindi niya tuluyang masisilayan ang kanyang kaibigan. Oh, Samuel, kanina ka pa dyan? Gulat na tanong ni Gonzalo. Bago lang ako dito, Gonzalo. Nakikinig din ako ng mga kwento ni Ermitanyong Carpio, kung kaya't hindi na kita kinausap. Sagot naman ito. Oh, iho, kayo na munang mag-usap ni Samuel. At ako magpapahinga na. Wika naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng dalawa, tumangulang naman ito para ipakita ang pagsang-ayon sa sinabi ng ermitanyo. Okay, yung 80, baka pagising ko na lang, medyo inaantok na kasi ako eh. Pero tingnan natin, baka o sakaling di man lang ako makatulog, didiretso natin. Yun lang. Salamat.